Nagpakulay ang barkada. American. Unya manay. Hey bro! Happy New Year! Hey bro! Long time no see ah! Long time no see! Hey, Happy New Year! Huh? Nice year huh? Oh, thank you! Thank you! I like your hair though. I like your hair. You're so handsome today, huh? What? Oh, thank you, thank you. Huh? I like it, I like it. Thank you. I like it. Thank you so much, bro. I love you. I love you, bro. I love you, bro. I got you, bro. I got you. I got you, bro. I got you. Pangkasinan. Visit ka na manok. Unya manay. Dako saan tayo singagot tama. Ano to? Balon kayo na na. Di mo may kinto ay, buk to ay. Hoy pre! Okay, wadya ka lamat. Ha? At kinantang sa buk mo? Ha? Inaso na panlaga pa mo? Inar ka na nagkakatara ba? Ha? Akin na? Ang tayo problema sa sayang buk ka? Ha? Abilay niya may ng kolorot sa ka? Abilay na eh. Agi pa naman. O, siyempre, mabilay ni. Ano to? Makapatay si Rebo ko. Panangasi. Ang ginagpakuluro ka ni. Siya ka Amerikanong kinay. Amerikanong hilaw. Sika, mabala-balaw ka awa. Mabala-balaw ka awa. Akin untan subok mo. Ang tinaka mo. Agi, bari. Akin nga binambanay itong. Agi, bari. Panangasi. Akin natin subok mo. Siya ka managligak na talabalas eh. Siya ka ng pakulor ng saman ha? Siya ka managligak na talabalas ng saman. Mabala-balaw ka porque ang dagkakatay buk mo. Amerikanong hilaw. Ninong mo tayo buk mo. Porque di mabula tayo buk mo. Mabala-balaw ka. Siya ka kinay mais. May buk yung mais ay. Ang gaano? Ang kinuntan sa buk mo. At least balik-balik yung buk ko. Ganon siya mais. Parang sa ating buk mo. Siya ka kyan. Tapangong mo. Tinaka mo pre. Siya ka tapangong mo na siya. Nankit ka na. Nanlilik ka na. Ulo ha. Mawala ng pakalbo ka. Kyan. Siya ka mo. Kini, bulan eh. Mamuling ka kasi. Mamuling ka mabalat. Antay. Gapal yan. Akuntan sa buk mo. Mabalaw-balaw ka. Mapakanta ka. Maka mo dyan. Ay, busy ka. Bala ka palagtan. Kapadaral ka ulo. Sige, sampa ka. Maungi. Kapadaral ka man na ulo.